Oh well, I think habang nagsasalita ako kanina, camera pala yung napipindot ko, hindi naka-video. But that sucks. Well, ayun, dito na tayo sa dulo ng ng T-Flex. Ayun yung toll gate ng T-Flex, pinakadulo. So far so good naman yung biyahe. Walang checkpoint or what, smooth naman. And ayun, dumating sa RFID. Yeah, friendly reminder lang na pag dadaan kayo sa RFID, mag-load kayo a day before, at least 24 hours, kasi may tendency na hindi siya nagre-reflect kaagad. So nangyari na kasi sa akin yun eh. So pagdating ko sa dito sa toll, walang naman yung RFID. So hintayin yung mga mas maga magpa-load kayo at least 24 hours. And then dalhin nyo lagi guys yung yung ECQ card nyo, kasi may times hindi naman lagi nare-read yung sticker, yung RFID sticker. So bring your card para pwede nyong ipa-scan doon sa staff pagdating sa toll. Ayun, nakakatawa, inulit ko na yung sinabi ko, kasi sabi ko lang sinabi kanina tapos hindi pala nag-record, pampira. Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same? I hope you're not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Pagi talaga. Tapos kumikidat pa, mukhang uulan. Huwag naman sana tayo mabuta ng ulan. So guys, ito approaching na tayo sa NLEX. So mag-exit tayo dito. Ito na yung end ng SC-Tex. And okay naman yung biyahe, diretso lang. Wala pang checkpoint or harap. Suabe lang, suabe. It feels like in Baguio, kasi foggy. Or is it fog from volcano. Ito, nakita nyo, hindi ko sure kung sabihin kong it's nice, kasi feels like siya, fog. Medyo malamig eh. Feels like in Baguio. So guys, ito yung last stall sa NLEX, which is yung Bukawi. And yung guy is smooth naman. Walang checkpoint or what. Tuloy-tuloy lang. Konti lang yung biyahe ngayon. Dito tayo sa RFID. Swabe lang yung biyahe natin. Hopefully marito naman kaagad. Okay. Bakit ganun? Hindi nare-read. I don't know. Ako dinadala tong card kasi para sa mga ganitong bagay. Hindi nare-read. Ito ba? Nadalhin lagi yung card niya. Thank you.
ganyan na ano, nangyayaring hassle. Pero ano, so good. So yun na yung last na toll dito sa ano, sa NLEX. Pero medyo mahaba-haba to. So ang dulo nito is yung either kakanan ka papuntang EDSA or diretso sa Bonifacio. So guys, itong pa-welcome ng Manila. Super traffic. Wala pang 6 AM, ganito na yung situation. Sabagay dahil ano din, it's a work day. Today's Friday. Or hindi natin alam, baka may checkpoint, ganun. Kaya ganito ka traffic. Pero I don't think so. Baka dahil sa mga construction, ginagawang daan, kaya ganito ka traffic. So, well, sana hindi sobrang tagal na ganito. Ayun nga. So ito yung ano, sagot sa tanong, may construction nga ahead. Hassle. I think dito sa dulo may checkpoint. Ayan. So tingnan natin kung anong tatanungin sa atin. Kaya pala mabagal-bagal. So let's see. Ayun, medyo masarap yung kwentuhan nila. Sir, what's up sir? Ayun, yung mga nandun sa mga tent, may mga